nyo kung tama ba yun, sa inyo ba yun nakapangalan or hindi, bago kayo mag-proceed sa mga payments and sa forms estimated na magagastos ninyo. So, you already have your 1901, which is the application for registration, and you already have your 0605, which is the payment form for your registration through GCash. And then, pagpunta ko sa BIR, hindi pala tama yung TIN number ko. So, ang nangyari, nagbayad ako ulit. Hi everyone! Welcome back to our channel. If you're new here, I am Cess Bornolla and I create videos about freelancing, adulting, lifestyle, productivity, and just any random things about myself in general. So if you're interested in any of those topics, please consider subscribing and hit the like button. Okay, so for today's video, I'm going to discuss with you the step-by-step procedure that I did to register myself as a freelancer or to register my freelancing business. You might be here because you are someone na nag-start as a freelancer or someone na interested in freelancing and you might be wondering if paano nga ba tayo nagbabayad ng tax. Basically, we need to register ourselves as a self-employed or we can register our freelancing business as a business itself. So, we are going to be a sole proprietor. So, depende yan sa inyo kung gusto niyo siyang i-register under your name. For example, Princess Cess Bornolla, so I will be considered as self-employed. Or you prefer to have a business name for your freelancing business. In my case, I register it as a business with the name of PRB Digital Marketing Services because I have a vision that I will expand my freelancing business so that I can provide a source of income to many more Filipinos. So if you're interested to know the step-by-step procedures, just keep on watching. Okay, so let's start. So, umusod na ako dito. So, I can flash the screen. Actually, I really did my research before I proceed to BIR itself to register. Because I prefer to do it alone by myself because I still have the time and gusto ko talaga siyang maintindihan yung process. But if you're someone na sobrang busy and you have a lot of things going on your plate right now, I recommend na kumuha ka na lang ng third party or accountant or someone na makakatulong sa'yo mag-register. But if you have the time and gusto mo din makatipid, diba? So why not, ikaw na lang din yung mag-register, which is yun yung ginawa ko. So let me discuss with you, ano nga ba yung mga ginawa natin. So upon searching sa mga freelancing groups, nakapunta ako dito sa freelancing group na ito. At dito, meron silang The Ultimate DIY BIR Tax Compliance Guide for Freelancers. Ayan. So, kung mapapansin nyo, medyo tumitingin ako dito sa kanan ko because I have the guide para at least kompleto yung masabi ko sa inyong details. So, itong guide na to, yung ginamit ko. So, I will link down a copy of this on the description box para ma-download nyo din. Para at least may guide kayo. Before tayo mag-proceed syempre sa registration, dapat alam muna natin yung requirements. So, ito yung mga requirements na kailangan nyong i-prepare before kayo magpunta sa BIR. Siyempre, unang kailangan natin yung PIN. Ito yung tax identifier number natin. So, kung employed ka na before, meron ka na nito galing sa employer mo. If wala pa, pwede ka naman din kumuha sa BIR. Maraming nagkalat ngayon na nagpo-post na pwede kang magpakuha sa kanila ng PIN ID or tax identifier number mismo. Pero I suggest na magdiretso na lang kayo sa BIR kasi marami nang naka-experience na nag-proceed sila dun sa mga nag-aalok sa Facebook and then fake naman yung nakukuha nilang PIN or yung number na nakukuha nila. So I suggest magpunta na lang kayo directly sa BIR or online. Please take note that your PIN must be registered kung saang BIR RDO mo i-register yung freelance business mo. So for example, ang past work ko ay sa Manila. And then, pumunta na ako sa Batangas, di ba? Para dito na mag-freelancing. So, yung PIN mo is under sa RDO, which is sa Manila. So, ang gagawin mo, kailangan mo muna siyang ipalipat sa Batangas kung saan mo na i-register yung freelancing business mo. Madali lang naman po ito. Pumunta lang po kayo sa BIR RDO nyo. And then, mag-provide po kayo nito Form 1905 version 2018 na 2 copies. And then, submit it to your current RDO
para sila na po mismo yung maglipat doon sa bagong RDO ninyo. So, number 2 na kailangan natin is yung OTR or yung Occupational Tax Receipt. So, ito naman po, super dali lang nito. Kailangan nyo lang pong pumunta sa local government unit nyo or sa munisipyo. And then, itanong nyo na lang po doon kung saan yung window para kumuha ng OTR. Usually, ang tinanong lang po sa akin nung kumuha ako is para saan. So, ang sinabi ko lang po is for my freelancing business. Or I am a freelancer. Yun lang po yung sabihin. So, ang kailangan naman po para makakuha ng OTR is magdala lang kayo ng copy ng valid ID and make it 2 copies na para sigurado tayo. And syempre, yung OTR po natin, meron siyang payment around 200 to 450 depending sa municipality natin. Number 3 na kailangan po natin is syempre valid ID. Much better po if dalawang valid ID na yung i-prepare natin. So, in my case, I prepared my passport and my birth certificate. Please make sure na yung address nyo sa valid ID is the same address kung saan nyo i-register yung freelancing business ninyo. If not, you may get barangay certificate with the current address na gagamitin nyo sa freelancing business. You may also bring electric bill, water bill under your name as a proof of the address. Ayan, so meron ka ng PIN, meron ka ng OTR, and meron kang valid IDs. So, ang sunod na natin is yung mga forms na kailangan. So, ito pong mga forms na babanggitin ko is pwede nyo nang i-download sa website ng BIR, which is ito. So, ang ginawa ko po kasi, story time lang. A day before ako magpunta sa BIR, prepare ko na po yung mga forms. So, itong mga forms na to ay dinownload ko lang sa website nila. So, ang unang form na kailangan natin is itong BIR Form 1901 version 2018. So, ang kailangan po natin dito is 2 copies. And then, don't forget na i-sign yung mga forms natin sa last page. Ayan. So, nandyan yung mga sign. So, dapat ma-sign natin siya. So, dito sa mga forms, hindi nyo naman siya i-fill out lahat. Nandun din sa guidelines kung ano lang yung fill out nyo, yung tamang pag-fill out. BIR Form 1901 po is yung application for registration. So, talagang kailangan natin to. And 2 copies po yung kailangan natin. So, ang next form na kailangan po natin is yung BIR Form 0605. Ito po ay payment form. Siyempre, ilalagay niyo yung mga details nyo dito. And then, sa manner of payment, kung makikita nyo dito, i-check nyo po yung others and ilalagay nyo is registration fee. So, basically, ito lang yung form para mabayaran nyo yung registration fee ni BIR, which is 500 pesos. So, ito meron akong mistake na nagawa kasi pwede mo siyang bayaran through GCash in advance bago ka pumuntang BIR para mas hassle-free. So, what I did, the night before, nagbayad na ako ng registration fee which is 500 pesos through GCash. And then, pagpunta ko sa BIR, hindi pala tama yung TIN number ko. So, ang nangyari, nagbayad ako ulit. Doon na sa tamang TIN ko. So, nadoblehan ako ng 500. Ang tip ko pang isa dyan, i-verify nyo muna yung PIN nyo kung tama ba yun, sa inyo ba yun nakapangalan or hindi, bago kayo mag-proceed sa mga payments and sa forms. Kasi ilalagay nyo palagi yung PIN nyo doon. So, kung hindi nyo pala PIN nyo, so sayang naman yung pag-fill out nyo. Pwede nyo namang i-verify yung PIN through their email ng BIR. So, ito, mag-email lang kayo dito and sabihin nyo, i-verify nyo kung sa inyo ba talaga yung PIN. Sobrang dali na magbayad sa BIR using GCash, kung meron kayong GCash app. Kasi ilang clicks lang yon and then bayad na kayo. After nyo magbayad sa GCash, i-print nyo yung proof na nagbayad na kayo ng 3 copies kasi kailangan nyo yon once magpunta kayo sa BIR. So, ganito ko lang pinirin yung aking proof of payment sa registration fee through GCash. Sobrang convenient kasi kung through GCash ka magbabayad. Kasi if not, the other options is pumunta ka sa mga banks, which is sobrang hassle, lalo na kung nagpunta ka sa BIR and then sasabihin sa'yo na magbayad ka sa bank. Pag kasi nagpunta ka sa BIR, sasabihin nila sa'yo, if di ka babayad, magbayad ka na lang through GCash. Pero if wala kang GCash, pupunta ka pa sa mga local banks or sa mga banks. So, sobrang hassle, di ba? Kasi alam naman natin yung queuing sa mga bangko. So, mahaba talaga. So, you already have your 1901, which is the application for registration. And you already have your 0605, which is the payment form for your registration.
So, ang next naman natin is yung BIR Form 1906. So, ganito po yung itsura niya. Ayan, 1906. BIR Form number 1906 is the application for authority to print receipts and invoices. So, itong form na to yung kailangan nyo para makapagpa-print kayo ng mga resibo ninyo, yung official receipt natin. So, dito, isa lang naman yung copy na hiningi sa akin ng BIR. And then, kung nasa BIR office na kayo, pwede nyo tanungin sila kung sino ba yung accredited nila na printing services para doon kayo magpa-print ng mga receipt ninyo or official receipts. So, usually, it will take you around 1 to 3 weeks yung sa printing ng resibo. So, right now, hindi ko pa siya mapapakita sa inyo kasi 3 weeks pa yung sinabi sa akin ng printing press na kailangan kong antayin bago ko makuha yung resibo. Pero, nag-send naman sila ng sample receipt. Ayan. So, ganito yung sample receipt. Ayan. Ganyan yung sample receipts. Pag kasi nag-ask kayo sa BIR kung sino yung accredited nila na nagpiprint ng mga resibo, syempre pupunta kayo doon and then magbabayad kayo para magpagawa kayo ng resibo nyo. And then pagkabayad nyo nun, bibigyan kayo ng sample receipt or sample ng itsura na magiging resibo ninyo, which is ibabalik nyo ulit kay BIR kasi isasama siya dito sa mga forms ninyo. Ibig sabihin nun, katunayan na nagpagawa ka ng resibo. And also, syempre, ibibigay mo din kay BIR yung resibo na binayaran mo dun sa pagpapaprint. So, yung nagastos ko sa pagpapaprint ng resibo is 1,450. Pero pwede siyang may 1,500 depende dun sa printing press or printing shop na accredited ni BIR. So, itong 1,450 pesos ko na binayaran ko sa printing is 10 booklets na siya ng official receipt. So, recap lang tayo. You have your TIN or the tax identifier number. You have your OTR or your occupational tax receipt. You have your valid IDs. You have your BIR Form 1901 or yung application for registration. And then you have your BIR Form 0605 or yung payment form para magbayad for registration fee. You have the Form 1906 or the application for authority to print receipts and invoices. So, number 7 na kailangan natin is yung BIR Form 1905. So, ganito po yung itsura ng ating BIR Form 1905. Ayan. So, ito yung ating application for registration information update, correction, and cancellation. So, dito po kasi ang pinaka-main goal natin is ma-register natin yung ating books of accounts or yung mga books na kailangan natin. So, ito po yung mga hiningi sa akin ni BIR. So, una is yung journal or yung general journal. Pangalawa is yung ledger or general ledger. And then, pangatlo po is yung columnar book. So, usually sa mga BIR offices, meron namang mga tindahan na nagbebenta ng ganito. Set ko ito nabili for 150 pesos. Pero pwede din naman kayong bumili na bago kayo pumunta sa BIR. So, yung Form 1905, 2 copies po yung kailangan natin. So, i-fill out nyo lang siya. Ayan. Meron din namang guidelines dito sa link na ilalagay ko sa baba kung paano siya i-fill out. And then, meron din namang guidelines sa BIR office mismo na pwede nyong gayahin. So, dun sa nabanggit kong FB group na sinalihan ko para malaman ko itong mga procedure na ginawa ko, ilalagay ko din siya sa baba para mag-join din kayo. Kasi nag-aasa ko doon ng mga questions and yung mga CPAs doon is i-answer yung mga question mo. So, next na kailangan natin is yung intent to avail 8% tax option. So, ito, depende naman to sa inyo kung i-avail nyo ba is yung 8% tax option or yung percentage tax. Disclaimer lang, hindi po ako professional about sa mga BIR, sa taxes and all. I just did my research, so I suggest that you will just take my advice as a grain of salt and you will do your due diligence na mag-research din about sa topic na ito. So ako kasi, kumausap po ako ng CPA and nag-ask talaga ako sa kanya if ano ba yung magandang option na i-avail ko. Sabi nung CPA na nakausap ko, much better if mag-avail ako ng 8% tax. So paano ba nag-work yung 8% tax? Basically, lahat ng income, after nun, yun yung magiging taxable income nyo, and then yung 8% nun, yung
babayaran nyo na tax. So, yung template para makapag-avail ka ng 8% tax option is nandun din sa FB group. Pwede nyo rin siyang i-download and then i-edit nyo na lang. Pero ganito po yung itsura niya. Ayan. So, sabi dito, this is to certify that I am a self-employed individual and or professional or freelancer where gross sales or gross receipts and other non-operating income does not exceed the value-added tax or VAT threshold, that I am availing of the option to pay 8% tax on gross sales or gross receipts and other non-operating income in line of the graduated income tax under subsection A2A and the percentage tax under section of 38 of Republic of Act number 10963. Ayun. Ibig sabihin lang nun is, ina-avail mo yung option to pay 8% on gross sales or gross receipts and other non-operating income. So, story time ulit. Nung napunta ako sa BIR, meron din akong nakasabay na isang freelancer. Pero in this case, i-register naman niya yung sarili niya as self-employed. So, under his name. Pero ako kasi, under ako ng isang business name. So, kumuha pa ako ng TTI. So, sa case niya, hindi na. Hindi niya rin alam yung 8% tax option. Pero, nung sabay namin kinuha yung COR namin, i-register pa rin siya ng BIR under ng 8% tax option. So, I think iyon talaga yung best options for freelancers kagaya natin. Ayan. So, speaking of DTI, ito yung pang-9 na requirements natin. But take note that this is optional. DTI registration is optional only if you want to have your trade name or branding. And sobrang dali na lang kumuha ng DTI ngayon. I think less than 5 minutes may DTI ka na, DTI certificate. So, ito lang po yung katunayan na niregister nyo yung business name nyo. Ibig sabihin, wala kayong kaparehas at inyo itong business name na ito. So, dun po sa website ng DTI, which is ito, makikita nyo rin po dito kung meron na ba kayong kaparehas or wala. And then, ang payment po nito ulit is through GCash. Depende po if yung business name na i-register nyo is municipality, regional lang, or national. So, yung national po yung kinuha kong option and nagbayad ako ng 2,000 pesos. And then, number 10 na requirements natin is itong special power of attorney. If, only if, kukuha po kayo ng ibang taong mag-aasikaso ng registration ninyo. Kasi kailangan po ng katunayan na ina-allow nyo siya na i-register yung business nyo or yung sarili nyo as freelancer on behalf of him. So, yun lang po yung mga kailangan natin i-prepare para makapag-register tayo sa BIR. If you have all of this na po, you can go to your RDO. If hindi mo alam kung saan yung RDO mo, you can just search it online sa BIR website or sa Google. And then you can proceed na dala-dala itong mga forms na kailangan po ninyo. So, all in all, ito po yung estimated na magagastos ninyo. Over 3,000 if walang DTI and 5,000 naman po if prefer nyo na mag-DTI. Also, please take note na i-check nyo muna yung RDO office nyo kung nagpapasok ba sila ng walk-in or by appointment. Story time again, nung nagpa-register po ako, nagpunta lang ako basta sa BIR office namin dito sa Lipa. Hindi ko po alam na may appointment pala mostly and yun yung inuuna nila i-cater or servicean. So, anong nangyari is nag-antay pa ako and then sa sobrang dami palang nagpa-appointment, ang nirecommend sa akin ng mga officials sa BIR is iwan ko na lang yung forms ko and then babalikan ko na lang 3 to 5 working days after para makuha ko yung COR. So, ganun po yung nangyari. So, i-check nyo muna kung kailangan nyo ba magpa-appointment or pwede kayong mag-walk-in. After ko naman bumalik, after 5 days, nakuha ko din yung COR. After ko makuha yung COR ko, which is ayun, yan. So, pinrim ko na sila lahat, pati yung DTI ko and all. So, yan, tatatakan lang itong mga books nyo and then i-fill out nyo lang siya. And then, after ma-stamp, okay na po itong mga books na to and ready na siya to use. Then, after nun, pag naibalik na po sa inyo yung mga copies ng forms na pinasa ninyo, yung COR nyo or yung Certificate of Registration, itong mga books ninyo, and official receipt, congratulations because you are now a registered freelancer or a registered freelance business owner. So I hope natulungan ko po kayo on the step-by-step procedure na ginawa ko para ma-register yung freelancing business ko. And if this video helped you
I hope you give it a thumbs up and please consider subscribing on my YouTube channel for more freelancing videos. Thank you so much for watching. Bye!